What's up guys? So today I'm going to show you kung ano yung mga bago sa platform natin ngayon sa XM. Since updated na yung website natin, mas pinaganda and mas pina-user-friendly yung website natin. So now I'm going to show you kung ano yung mga nagbago and ano yung bago. Okay? So without further ado, let's start. So now, kapag punta nyo dito sa website, again, kung wala pa kayong account sa XM, you can register link below. And now, pwede kayong makapag-access sa inyong dashboard by using that link or going to my.xm.com. Okay? So now, siyempre, once na nakreate na kayo ng account, definitely click nyo lang tong email and then yung password, then mag-login lang kayo. So, in this example, I'm going to use mine. There you go. Now, once na nakalagin na kayo, ganito yung magiging itsura ng website ninyo. So, makikita nyo dito sa taas yung account balance ninyo. And then, nandito naman yung mga real accounts na in-open ninyo. Okay? So, as you can see here, meron akong dalawang live account na naka-open sa kanila. Okay? And then dito nyo makikita yung account number ninyo and kung magkano yung balance ninyo. Now, meron tayong available promos and deposit bonuses, which is 100% deposit bonus na hindi na mawawala. Diyan na yan. Okay? It's a permanent signing up bonus or deposit bonus na meron kayo. And once na maubos nyo yung 100% deposit bonus, meron pa kayong 20% deposit bonus. So now, Sir King, paano nag-work ang 100% deposit bonus and 20% deposit bonus? So let's say, for example, bago ka lang sa XM and now you want to register or you want to deposit a good amount of money to trade into. So let's say, for example, meron ka 100%. Okay? So let's say, for example, $100 yung bibili or yung lalagay mo sa account mo. Pwede mong gamitin yung 100% deposit bonus and then you receive 100% nung kung magkano yung dineposit mo. So let's say, for example, $100. So magiging $200 ngayon yung buying power mo sa trading mo or sa live account mo. Okay? So yun siya. Now, kung gusto nyo mas magkaroon ng in-depth details when it comes to your accounts, just go here sa accounts and now lalabas to sa inyo. So again, for security purposes and for my privacy, syempre nakal-hide yan. Pero again, same exact thing, makikita nyo yung account number ninyo, magkano yung balance ninyo, and meron kayong nakalagay dito na arrow for deposit. Kung gusto nyo mag-withdraw, okay lang din. Now let's talk about withdrawal. So pag click nyo yung withdrawal, now once na nasa funding na kayo or which is gusto nyo mag-withdraw, okay, meron kayong dalawang may sasuggest kung gagamitin ninyo, which is ako, yun ang ginagamit ko, which is GCash kasi ang ginagamit ko palagi since yun ang pinakamadali. Now kung gusto nyo rin mag-online bank transfer, walang problema, pwede nyo siya i-direct sa mga bank accounts ninyo, pero ang pinaka most reliable and ang pinaka ginagamit ng majority ng trader is GCash. So kung gusto nyo mag-withdraw using GCash, click nyo lang yung GCash. There you go. Now, lalabas dito yung account number ninyo sa GCash, kung ano man yung nakaregister sa inyo, then kung magkano yung gusto nyo withdrawin. Okay? So, in this case guys, may minimum withdrawal tayo na $15. So, kung below kayo ng $10, hindi po kayo makakapag-withdraw. Pero kung more than $15 naman po, pwede po kayo mag-withdraw. And once na nakapag- once na nilagay niyo dito yung amount, let's say $200 or $700 or $20, then definitely click the request and makaka-receive po kayo ng mga email. And yeah, as soon as possible, ma-receive niyo rin yung pera ninyo. But remember, kailangan niyo mag-withdraw Monday to Thursday, okay? So again, hindi ko recommended mag-withdraw ng Friday. Monday to Thursday is the best. Pag nag-withdraw po kayo ng Saturday and Sunday, hindi po yan darating kasi it's a working hour. Day off ng mga tao na yun. So in that case, isipin nyo na lang din, isa office lang din to or working hours lang din to ng business. Okay? So yun lang. Now, Sir Kim, how about Friday? Bakit hindi kami pwede mag-withdraw ng Friday? Pwede kayo mag-withdraw ng Friday, just hindi ko lang nire-recommend kasi baka mamaya abutan kayo ng cutoff. So definitely, baka may Monday na yung dumating. Okay, so para less hassle, kung kailangan na kailangan nyo ng pera, then definitely try to withdraw on Monday to Thursday. Okay, apply that in any bank accounts na meron kayo. So, you might save a lot of time for that one. Okay, so now, syempre, withdrawal to, paano naman po mag-deposit? Now, punta lang kayo sa funding, click nyo lang yung funding. And then, meron kayo mga option dito if gusto nyo kaagad yung Visa or debit cards ninyo or credit cards ninyo. Pwede po yan. Online bank transfer, pwede din po. And via cryptocurrency, pwede din po. Pwede kayo mag-deposit using cryptocurrencies. Let's say, for example, galing sa third party or other exchanges po yung pera ninyo and gusto nyo ilipat sa XM since gusto nyo mag-trade sa MT5, then definitely pwede nyo gamitin to. Okay? And syempre, pinakamadaling paraan is GCash din. So, pwede din po kayo mag-deposit using your GCash na. Okay? So, now, click nyo lang yung GCash.
Now, makikita nyo dito, ang minimum deposit natin is 1,000 pesos. So, kung meron kayong 900 pesos, then definitely hindi po kayo makakapag-deposit using your GCash. So, I really recommend na 1,000 above ang i-deposit ninyo. In that case, magagamit nyo po yung 100 deposit bonus ninyo ng maayos. So, Sir Kim, gagana din po ba yung 100 deposit bonus kung 1,000 pesos lang ilalagay ko? Yes. Okay, gagana po yun. Okay? Now, let's say for example, magde-deposit ka ng 1,000. So, saan mo siya ilalagay? Sa 20, sa US dollar ba or sa peso? So, definitely go to the peso para mas madali. Lagay nyo lang dyan is 1,000. And then, ito yung marireceive ninyo, 17. Okay? Kung gagamitin nyo naman po yung deposit bonus, kung 17, ito times 2 nyo lang po yan, then definitely, yan po yung marireceive ninyo yung amount. Okay? Now, ang pinakinihintay nyo lahat is that, paano kami kumita ng extra dito sa XM? Or paano kayo kikita? Kung let's say for example, gusto mo lang matulog yung pera, no? Gusto mo lang may maggagalaw ng pera mo. So, kung magde-deposit ka ng 5,000, then gusto mong iwan, then definitely this is the best thing you can do so far. Okay? Now, click the copy trading. Now, since meron na tayong copy trading dito sa XM, now, pwede nyo na siya i-click and pwede na kayo makapag set up ng accounts ninyo and makapag copy trade na kayo sa mga tao na kakilala ninyo or hindi nyo kakilala. Okay? Or globally. Okay? Pwede po yan. Now, click nyo lang to. Explore XM copy trading. And now, lalabas yung ganitong itsura sa mga website ninyo. Okay? So, adjust lang natin siya ng konti para makita nyo ng buo. There you go. Now, dito naman po is pwede kayo mamili kung sino yung gusto nyo i-copy trade. Okay? Kung sino yung gusto nyo i-copy. So, let's say for example, gusto nyo mag-filter. Okay? Kung gusto nyo kung gusto nyo low frequency ba yung trading na ginagawa niya or high, syempre, the more na higher, the more na risky. Okay? So, in this case, pwede nyo pindutin is medium. Okay? Anong gusto nyo strategy? Algorithm ba? Supervised algo ba? Or human? So, ako, syempre, human ang gusto ko. Okay? So, there you go. Now, click nyo lang yung save and then definitely makikita nyo na siya dyan. Okay? Now, meron din tayo sa Forex kung gusto ninyo. Exit nyo lang yung filter. Kung gusto nyo rin ng index, kung index lang ang tinatrade ninyo. Kung gusto nyo naman din ng crypto, pindot ninyo na yung crypto, then definitely pwede na po kayo mamili dito kung sino yung gusto ninyong i-copy trade. Okay, by return kung gusto ninyo. Okay? So, yan. So, actually, makikita nyo rin dito kung ilan yung investors nila, kung ilan yung nakaka-copy dito sa tao na to. So, in that case, very transparent yan sa inyo. Okay? So, in this case, kung makikita nyo si Safe Investment, merong nagka-copy sa kanya na 15. Drawdown niya is 20%. Invested na lahat-lahat na nakalagay sa account or sa pangalan niya sa copy trading is nasa 1,000. Okay? So, ang fees niya is 30%. And win rate ratio na is 6.5%. Now, ito naman si Crypto Investment. Pilipino siya. Meron siyang 165 investors. So, meron siyang $27,000 na nakalagay sa account niya. So, ibig sabihin, pag nag-trade siya, gumagalaw po yung mga yan. Okay? So, yan lang siya. So, now, let's say for example, gusto nyo i-copy si... let's say for example, gusto nyo i-copy si Crypto Investment. Now, click nyo lang yung copy. Then, I declare. Now, pwede na kayo mag-create ngayon ng investors account ninyo. Click. Create. There you go. Makikita nyo, meron na kayong account. Now, makikita nyo sa top nyo kung ano itsura, kung anong may pangalan na ba kayo, whatsoever. And then, dito nyo rin makikita yung account balance ninyo, equity, used margin, okay, mga ganyan. And kung magkano yung PNL nyo as of today. Okay? So now, click nyo lang yung copy. Makikita nyo, meron siyang allocation multiplier, which is para safe din kayo and para knowledgeable din kayo sa kung anong ginagawa ninyo. Meron siyang tamang, meron siyang tamang calculation and formula for that one. Okay? Now, click nyo na exit. Then, sa crypto investment strategy, makikita ninyo ang minimum deposit sa kanya or minimum investment para makapag-copy sa kanya is $100. Now, makikita nyo naman dito ang multiplier niya and kung magkano yung equity balance ninyo. Dito nyo makikita yon. Okay? So, now, let's say for example, pwede kayo let's say for example, gusto nyo mag-invest ng $200. Okay? Now, pwede din kayo mag-open, okay, copy open trades. Kung gusto nyo i-copy kaagad yung naka-open yung trade as of now, pwede po yon. Or kung gusto nyo mag-set up ng take profit and stop loss ninyo, pwede na rin po. So let's say for example, take profit mo is close ka na dapat ng $90. And sa stop loss mo naman, gusto mo lang $30 lang yung magiging talo mo. Okay? Now, pwede mo na siya i-set up. So in that case, pag nag-hit na yung 90, then definitely hindi na siya magpo-push through. Okay? Or more than 90, hindi na siya mag-push through. And kapag, syempre, vice versa, ganoon din sa stop loss. Okay? Now, need nyo lang itong i-click. The not guarantee, I confirm that I understand and agree that both stop loss and take profit levels are executed on the best effort by a PC
best effort basis are not guaranteed. Okay, so you need to click that one, then copy. Okay, so now, once na nakapag-copy na kayo, may lalabas dito. Okay, may lalabas dito na successfully copy na kayo. So in that case, wala na kayong poproblemahin. And now, you need to wait kung gagalaw siya or kung magte-trade na lang siya. Okay, yun na lang kailangan ninyo. Now, kung gusto niyo din naman maghanap ng below $100, so definitely click niyo, pwede kayong maghanap. Okay, pwede kayong maghanap-hanap. So, let's say for example, this one. $50 lang ang minimum investment sa kanya. So now, pwede kayong mag-invest sa kanya ng $50 lang. Okay? So now, again, calibrate nyo lang yung stop loss. Kung gusto nyo mag-invest ng 65, then stop loss ninyo will be 25. Check nyo lang yan, then click nyo lang yung copy, then definitely you're good to go. Okay? So, yun lang siya. So, now, ano pa ba? So, meron tayong commodities. Okay? Meron tayong commodities kung gusto nyo mag-trade ng gold, silver, and crude oil. Ayan, may makikita kayo dyan. May algorithmic din tayo. So, kung gusto nyo ng algo, yung algorithm lang nila yung ginagamit nila para makapag-trade, then definitely pwede nyo itong gamitin. Okay? Now, crypto, nabanggit ko naman na to. Sa Forex, meron tayo dyan. Okay? Now, kung gusto nyo naman din makita kung sino yung mga best performer traders dito sa XM natin, globally po ito ha. Hindi lang to stick sa Pilipinas. So, definitely globally ito. Click nyo itong most popular. And kung gusto nyo sa Forex, pwede nyo siya i-click. And now, makikita nyo siya. Ito yung mga pinaka the best or ito yung mga pinaka popular na trader dito sa Forex or sa laraangan ng Forex. Now, dito naman po, tulad nito, meron siyang 562 investor. Kung ika-copy natin siya, tingnan natin kung magkano yung minimum, $100 lang po. Okay? Now, ito din naman, tingnan natin kung magkano ang minimum sa kanya, $50 lang ang minimum sa kanya, so definitely, this is a good deal. Okay? So, this is a good deal. Now, let's say for example, best performer naman ang gusto ninyong malaman in index, okay, sa index. So, pwede nyo siya makita dito. So, as you can see, meron siyang 14 investors. Magtingnan natin kung magkano yung, $120 nga lang yung minimum investment niya. Okay, so, for the long run, definitely kung i-explore nyo na, i-explore tong XM copy trading natin, then definitely makikita nyo yung gusto nyo makita and kung magkano yung minimum na gusto nyo lang i-risk or gusto nyo lang ilagay sa para sa copy trading ninyo. Ang kagandaan nito is that once na nagka-copy trade kayo, pwede din kayo mag-trade on your real account. So in that case, may natutulog na pera, may gumagalaw kahit tulog kayo and all that. Okay? So I hope naintindihan nyo na itong copy trading na to. So ikaw naman, let's say for example, trader ka. Let's say for example, gusto mo talaga mag-trade. Extra income to para sa'yo. So in that case, pwede ka po mag-create ng strategy manager's account or area. In that case, pwede ka rin makapag-create ng account mo na pwede ka din maging copy trader. Maging pilot ng iyong copy trading account. In that case, kami naman ang pwede mag-copy sa'yo or maraming taong pwede mag-copy sa'yo. Each trades na ginagawa mo, may commission kang makukuha doon. Yun yung magre-reflect sa account mo. Okay, parang sahod mo na yon as a trader. Okay, the more na marami nagka-copy sa'yo, the more na mas better. Okay, so kung gusto mo mag-create nyan, just click this one out. Okay, and now, may kita nyo dito, wala pa ako nakalagay dyan. Now, create the strategy na gusto mo. Now, ano yung gusto mo? MT4 ka ba magte-trade or MT5? So now, click nyo lang yan. Leverage nyo is 300:1, yung pinakamababa dyan. Now, standard yan. Account bonus, yes, I wish to receive. Then, pwede po kayo mag-check kung anong password yung gusto ninyo. Now, I declare carefully, ganito ganyan. Okay, pwede po yan. Now, make sure na ipi-fill out nyo to ng maayos para naman pwede siyang i-market or pwede siyang i-promote sa mga community ninyo or sa mga kakilala ninyo na gusto mag-copy trade sa inyo. Now, pwede kayo mamili ng pangalan. So, let's say for example, just trade. Okay? Pwede kayo mag-check dyan or pwede kayo mag-gawa ng sarili nyo pangalan or strategy. So now, performance fee, pwede nyo gawin na huwag nyo naman siya ay zero. Hindi, wala kayong kikitain dyan. So, pwede kayo mag 5-10% or 15-20%. Okay, pinaka-recommended ko will be 10% and over time, the more na marami kayo investor, pwede nyo siyang itaas ng itaas. Now, description, ano bang ginagamit mo? I trade using algo. Pwede yun. Okay, explain nyo lang kung ano strategy na meron kayo. In that case, malalaman ng mga tao na, okay, gusto ko to. Okay, so now, minimum investment, pwede kayong mamili ng hanggang $50 lower. Okay, sorry, ito yung pinakamababa. So, $50. So, kung may mga tao na gusto mag-copy sa inyo na wala man
$500, wala lang $100, so definitely $50 will be a good starting, okay? So, yan siya. Now, strategy ninyo, ano ka ba? Algorithm ka ba o human? Okay, syempre, ikaw, kung ikaw ay human, then definitely kung sarili mo lang, then human, then kung algo yung ginagamit mo, just choose algo. Okay? So, now, okay na to? Okay? Now, ito yung kailangan ninyo. Kung mag-create ka ng copy trading account, dapat at least meron kang $150 on your account. Kalahatan na yon. Ibig sabihin, equity. Sa lahat ng accounts mo, ng live account mo, dapat meron kang at least $150 na laman. Okay? So now, pag meron ka, click proceed and then you're good to go. And after an hour or two, pwede mo na siyang makita sa website and now pwede na makapag-copy yung mga tao sa'yo. Okay? So I hope na gets niyo yung point dyan. And yeah, as always guys, go check this one out. Pwede kayong kumita dito ng kahit magkano. And ito yung isa sa mga way kung paano kayo makakapag generate or makakapag compound ng mga profits ninyo. You just need to find a few people na magbibigay sa inyo ng mga yan. Okay? So explore. Pwede kayong gumamit ng filter, pwede kayong mamili dito ng best performer, may low frequency, may low risk trader, okay? And may feature din kung sino yung mga magaling as of now or kung sino yung mga maraming investor and maraming account. Katulad nito, meron siyang 15 investor lang pero lahat ng tao nakalagay sa kanya or lahat ng nag-invest sa kanya umabot ng $121 and equity niya as of now is $11,000. Pwede po kayong tumingin dyan and the more you see this kind of people in return nila in 1 month, click mo lang yan, yun nga lang, medyo malaki ang hinihingi nila, okay, para makapag-invest ka sa kanila. Again, hindi po ito babayaran, okay, hindi nyo babayaran to. It's just, ito yung account balance na dapat na meron kayo para makapag-trade kayo kasama niya, okay? So, yun lang siya. Again, ito yung isa sa mga bagay na pwede nyo pagkuhanan ng aral, okay? So, now, meron din tayong competition, okay? Meron din tayong competition, so kung gusto nyo makipag-compete, okay, definitely, pwede kayong sumali dito, walang problema, pwede kayong pumasok dito. And based on XM Philippines, magkakaroon dito ng, pwede ka na mag-create ng sarili mong challenges or competition para sa community mo. So, soon, magkakaroon tayo ng community challenge or upcoming event sa community natin para makapag-enjoy kayong lahat. And there you go. Okay, so I think that's very much it. Thank you so much for watching. Hope you're having a great day so far. And as always, thank you so much for watching. Peace out.